So ngayon mga kamayang tech, mag-unbox tayo ng pinadala ng Mall PH. So nagpadala sila ng power bank. So eto yon I-unbox natin to dito at ipapakita ko sa inyo kung ano yung nasa loob at susubukan syempre natin kung gano'n nga ba kalupit at kabangis yung kanilang power bank na Babin PC1010S. So i-unbox muna natin. Una, tanggal muna natin itong plastic dito. na natin. So dito makikita nyo yung kanilang logo. Okay? Andyan yung logo or yung picture mismo ng power bank nila. At may nakalagay dito, power bank, powerful multifunction, at meron na pala siyang 22.5 watts. So napakabilis ito mag-charge. Then, meron siyang 20,000 mAh. So kahit pa paano, matagal din ito maubos. Kung alibaw yung cellphone mo is meron lang 5,000 mAh, pwede ka mag-charge ng apat na beses. Ganun ka stig at kalupet itong power bank. At bibilib ka talaga dito kasi nga napansin ko sa kanya, 20,000 mAh siya. Pero, maliit lang siya, napaka-portable. So ibig sabihin lang, pwedeng pwede natin ilagay sa bag natin kahit na maliit lang. So ngayon, tanggalin natin siya sa lalagyanan, tanggalin natin. So kung mapapansin nyo, napaka-stig niya, napaka-tibay niya tingnan, napaka-star din ang look niya, transparent siya. Kitang kita sa loob yung mga parang icy ba yung tawag dyan or yung may mga makikita ka dyan, kitang kita. Then dito naman sa side is kulay dilaw. Sa ilalim is walang gano'ng masyadong design. Kaya apat lang na tornilyo. Then dito naman is meron siyang hawakan. Pero siyang hawakan in case mana gusto mo siya bitbitin. Ngayon ang nagustuhan ko dito sa power bank na to is napaka portable niya. So paano ko nasabing napaka portable? Kasi nga napaka lang niya. So pansinin nyo i-grip ko siya napaka lang niya. Ano ba may bag ka na maliit? Kasyang kasya to. Ano ba kailangan mo ng emergency power sa cellphone mo mag-charge ka. Kaya ganito to kaliit, pwede ka na nito matulungan para makapag-charge ka ng mabilis na 22.5 watts at 20,000 20 mAh battery capacity. Napakabangis nito. So sa taas makikita mo dito yung mga port at yung power button. Pag pinindot mo to automatic, nagbubukas yung kanilang power bank. Then dito naman yung output na USB 22.5 watts So fast charge siya compared sa ibang power bank na normal lang yung pag-charge. Pero siya 22.5 watts, talagang high speed siya mag-charge. Lalong-lalo na kung gagamitan mo pa ng cable na fast charge din. Then dito naman is yung Type-C na in-out na port. So pwede ka dito mag-charge ng power bank mismo kung i-charge mo to kung low bat na at pwede ka rin dito mag-connect kung mag-charge ka using type C cable. Ngayon susubukan natin to kung kaya niya ba i-charge yung aking cellphone pati na rin yung aking wireless earphone at yung aking packet wifi. So para masubukan kailangan natin to na cable. Subukan natin. I-plug muna natin yung cable dito sa may output na 22.5 USB port. Plug natin dito. Then, na-plug ko na. Ngayon, subukan natin una is yung cellphone. Okay? So, natin yung cellphone. So, ngayon, i-on ko muna yung power bank para ma-on. Pinutin lang natin itong power button dito. So, lalabas yung battery percentage. Subukan natin. I-plug natin dito yung wire. Tingnan natin kung gumagana. So, kung makita nyo, gumagana siya. Nag-charge. Lumabas yung 83%. Kaya niya i-charge yung aking cellphone. Ngayon, subukan naman natin i-charge yung aking wireless earphone. So, eto yon So, subukan natin. Tanggalin muna natin itong cable dito. So, ngayon, subukan natin i-charge. So, kung makita nyo, nag-charge na siya. So, kaya-kaya niya i-charge yung aking wireless earphone. Then, sunod naman is yung aking packet Wi-Fi. Subukan natin. So, ito yung aking packet Wi-Fi. Subukan natin kung mag-charge siya. So, ilagay natin. Gamitin natin yung micro. So, ito yon Ilagay natin. At kung makita nyo, nag-charge na siya. So kaya kaya niya i-charge yung aking cellphone na mayroong 7000 mAh battery capacity at itong packet wifi pati na rin yung aking wireless earphone. Napakalapit kasi nga napakaliit lang pero pwede ka na makapag-charge ito ng ilang beses. So, sa gusto ko mag-order nito ilalagay ko yung link ng shop nila sa may description box doon na lang kayo mag-order. Yung price pala nito is nagre-range ng 1000 plus. So depende kung meron silang discount or meron silang sales so nakadepende yon pero nag range talaga yung price niya ng 1000 plus. So sana nakatunong tong vlog ko ngayon. Once again, I'm Manitech PH. Thank you and God bless all.